So right guys, tapos na natin na-install. Ayan, naka 40 PSI na tayo dyan. Ayan. So ayan, yung setup natin. Ayan, bladder pressure tank 60 liters. Yung hose na yan dito. Tapos yan, may valve tayo dito para pag may kailangang ayusin, off lang dito sa may valve. So naka 5-way connector tayo guys. Tapos dito, ito yung babaguhin muna natin, wala tayong onion dito. So coupling muna natin to para maka function lang yung pump natin sa araw na to. So yan, yung balon. So okay. So itong pump pala ay naka-leak siya dyan sa ilalim. So yung shaft seal yung kailangan palitan dyan. So bukas na lang kasi hapon na ngayon. Alright, ayan yung setup. Goods na.